mama, don't stress your mind. We coming home to. Guys, ngayon naman i-share ko sa inyo kung paano natin ma-fix ang mga problem natin about sa ating mga audios, mga videos na hindi na magpi-play sa ating VLC media player sa ating computer. So ipapakita ko sa inyo ngayon guys kung paano natin ma-fix ang problem na to. Okay? X muna natin ito. Ayaw kasi siya mag-play. Tingnan nyo, ayaw niya mag-play. Bakit kaya ayaw niya mag-play? So, anong gagawin natin dito guys? Paano ito ma-fix ang problem na ito? So, nang una, kailangan natin i-uninstall itong VLC media player sa ating computer kasi luma na ito. Papalitan natin na yung VLC media player na pinakalitis ngayon. So, kailangan natin i-uninstall ito guys sa ating programs. Anong gagawin natin? I-click natin itong Start menu. At, punta tayo kay Control Panel. Wait lang. At, i-click natin sa Programs. Hanapin natin itong si Programs and Features. Dito sa Programs guys, hahanapin natin si VLC Media Player. Kailangan natin i-uninstall ito. Click lang, uninstall. Wait lang. Okay. Wait lang. Next, uninstall. Hintayin natin mag-uninstall yung VLC Media Player sa ating computer dahil hindi na ito gumagana sa ating mga videos, mga audios. Finish. X natin dito. After natin na-uninstall si VLC Media Player sa ating computer, kailangan natin mag-download ulit ng pinaka-latest na VLC Media Player na doon gumagana na ang mga videos at mga audios. Kailangan natin pumunta kay Chrome. Type natin google.com. Enter. At i-type natin dito, VLC Media Player Download. Ito. Click natin. Then ito. I-click nyo ito. At katapos, i-click natin ang Download VLC. Yan. May download na. Hintayan lang natin guys dahil medyo matatagal ito. Yan. Tingnan nyo, nagda-download na yung pinakabagong VLC Media Player na kailangan natin sa ating computer para ma-play ang mga audios, mga videos na ating ipi-play mismo sa ating Windows. Wait lang, nagda-download pa yung VLC Media Player. Tingnan natin kung gumagana ito. Kung mag-play na ba yung videos na ating ipi-play ngayon. After natin ma-download itong VLC Media Player. Hintayin natin guys. Dahil nagda-download pa. 40, 50, 47 seconds left. Hintayin natin medyo matatagal pa. Look at this. Matagal. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. Pasayaw ako day, sayaw lang sa upan. Yan ako nga na may iba. Yan. Tapos na nag-download guys. Click lang natin yung ating na-download sa ating computer. Yung VLC Media Player. Ito. Then, click run. Click OK. X mo natin ito. Then, finish. Next. Tingnan natin kung may agreement ba dito. Next. And store. Hintayin natin mag-uninstall yung VLC Media Player na bago sa ating computer. Tingnan natin kung gumagana ba yung
yung video na ating i-play ngayon. Sayaw ako dahil sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Narang ako nga na maiban. Matagal pa to. Yan, finish na. Ito na yung media player natin nga bago. So, tingnan natin. X natin ito. Punta tayo kay X. Punta tayo kay computer. Tingnan natin yung video ko na kailangan kong i-play. Kung mapi-play ba ito. Oops. Yan, na-play na. Meow meow lang. So, yun lang guys. Kailangan natin VLC media player sa ating computer at ma-download uli ng latest na VLC media player sa ating computer para ma-play yung mga audios, mga videos na ating ma-download sa ating computer. So, yun lang guys. Thank you and thanks for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video kong ito, please subscribe my channel at pindutin ninyo ang notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Thanks for watching!